Samantala mga idol, pagpapatupad naman ng Anti-Sardinas policy, iginiit ng LTO Region 1. Sa detalye ng balitang yan, narito si Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Nakipagpulong ang LTO Region 1 sa mga transport group upang talakayin ang pagpapatupad ng Anti-Sardinas policy o ang kampanya laban sa overloading sa mga pampasayrong sasakyan. Pinangunahan ni na Regional Director Glorioso Daniel Z. Martinez at Assistant Regional Director Engineer Eric C. Surubin ang pulong sa LTO Binaluanan District Office upang ipaliwanag ang mga patakaran at layunin ng kampanya. Binigyang diin ng LTO na ang sobrang pasahero ay banta sa kaligtasan at labag sa batas trapiko. Tinalakay rin ang pantay at nararapat na paniningil ng pamasahe at ang kalagay ng mga commuter. Nagpahayag ng suporta ang mga transport group at nangakong makikipagtulungan ang mga ito para sa mas ligtas at maayos na transportasyon sa Rehiyon 1. Kasama mo mula rito sa IFM News Tugupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.